guys, hello. Welcome back to our vlog for today. It's live here in Angeles City. And ngayong araw, ano araw yan? January 6 yata. So nagmamadali ako. Okay. Dahil nakaabutan ako ng ulan. Huwag naman sana. Yung sapatos ko hindi pa nakatali. Hindi pa ako naka-gloves. Pero hopefully hindi pa tayo puta ng ulan. Wala sana ng traffic. Ano ba mainit na discussion ngayon? Oo, yung hindi ako masyado ayoko masyado pumasok sa politika eh. So describe na lang natin yung base sa yung tao, yung boxing match ng Duterte tsaka yung police officer na nagkulong kay nagkulong kay ex-former president na Duterte. So ano ang thoughts nyo dyan just sa mga ganyang bagay? Sa tingin ko dapat din nila ituloy. Kahit nasabihin na natin parang sa charity. Bakit? Kasi pinagmumukhaan yung mumukhang joke, piece of joke or matatawanan ang politika ng Pilipinas. Isipin mo yun, mayor ka, okay, si Pacquiao okay na eh. Pero hindi ganyan na you would settle a dispute, argument dahil sa boxing. Actually sa totoo lang, way back history, kaya nauso ang Olympics para iwasan ng war. O nga naman, para maiwasan ng mga buhay na alam nyo na maa-analay. Yan yung usapan to eh. This is a professional setup. Walang gear. Why don't they take it legal matters? O kaya usap na lang silang maayos, diba? Form of debate, public debate, diba? Focus on resolutions rather than making fun of our government. Katatawanan yan eh. Hindi siya professional kasi tingnan eh. Yan charity, oo charity. Pero yung dyan, intent. Ano ang intent? Ang intent mo malaki. Kaya nga sa mga batas, diba? Merong mga misa na pagbabawasan ng panahon na parusa dahil sa intent. So ang intent nilang pareho manakit eh. Labasan ng sama ng loob. Bakit hindi nila daanin sa legal na paraan? Pwede siguro yan kung mga tipong hindi ka official na gobyerno. Mga tipong doon pa na namamaya ka lang ng trabahado. Hindi eh. Professional ka na may position ka sa gobyerno, namamahala ka ng mga tao. Ay, kumari mga content creators, diba? Ginagawa yan palagi. Sino nga ba yung mga content creators? Minsan hina-hype nila eh. Yun, pwede yun. Hindi naman yung mga binukod. Hindi naman ina-assess ng mga tao eh, base sa ugali nila sa andiyan ka para mag-lead, hindi ka para mag-boxing. Andiyan ka para pa-enforce ng batas. Hindi yung tipong para lang magsasaw. Taguhan yan. Sorry. Maganda. Oo. Pero siguro choose the lesser evil na lang. Kesa naman magsuntukan sila ng kung yun yung gusto nila para magpa
let off some steam, go. Pero again, against ako dyan. Yung mukha ng Pilipinas na nakasalalay dyan, ang hindi ko alam ba't pinapayagan. Dapat wala, for sure may batas against yan. Hindi dapat inaalaw yan. Ginawa nila content creation ng politika. Baga parang minabastos nila yung Pilipinas. Ang dami nagbuhos ng buhay para lang makamlang sa kalayaan sa sistema ng gobyerno natin. Tapos gaganunin nila. Ay nako. Pwede yan sa mga content creators. Sino pa nga ba yung mga nag-content na tipong alas kahanda? Kiko Matos yata. Si Kiko Matos ba yun? Tsaka si Baron Geisler ba yun? Parang nakipagsunduan yata yung parang hamon-hamon eh. Tapos dami pa eh yung mga ibang bansa din yun. Content creator yun, content nila yun. Eh hindi naman content niya sila yung police officer tsaka si Duterte. Ay nako, hindi ko pinapakita yung political ako dito kung ano ako nag-lean forward pero yun nga against ako sa ginagawa nila ngayon. Basta, mapagupit muna ako.